Breakfast with the view. Here at Corsica. Corsica, friends. GK. GK na sa GK na tayo. Corsica. We're here. Where's Ate? Wait, please. Wait, please. Corsica! Hello, Corsica! We just got off the ship. Mga vlogger. Vlogger lang, Saan tayo mga pupunta, mga beshi? We're going to Ayacho. Picture tayo dito siya. Oh no. We have a map. Okay. Sure, Hey, where are we going? Can you check the map, please? Are you sure? Huwag na lang tayo mag-picture. Ito ma, buy mo ko ng polo dyan, Lacoste Guess or RL. Ba? Meron ka na? Ito na yun. Ito na yung Marsh Market. Ito yung sinasabi mo. Ali? Uy, parang gusto ko ito. Do you want one, bebe? Ha? Gusto ko lang hot. Bigyan ko na lang hot. 16? Ako huwag ka nag-hot. Diyan kayo sa middle. Who is that, Sam? Anong Joseph? Bonjour. Bonjour, madame. Bonjour. Pag gusto mo susot ka pa. Non, madame. Merci bien. Vous mettez ça dans un sac. Oui, merci. Can I get a beignet? Yes, one. Bingits. Ang tawag sa atin yan. Ano ba? Stolen? Stolen lang. Ah, sige, kumain. Huwag tumingin sa ano, sa video. Oh, God. I'm gonna try this. Yan. Tapos yan. Siya yan? Ba si Julius Caesar? Napoleon Bonaparte Museum. Corsica. Sabi niya. Corsica, friends. Maybe that's the beach. Hi. Corsica. Gano'n na tayo tagal nag-aantay for food. It's like almost an hour. For French food. And we're all sleepy. Matulog na? Yay. Ano, ito na yung pagkain natin. Pwede kinain ka? Club sandwich lang pala. Buti may buffet. Hi, baby. Red. Bagay ba? Bagay ba? Hi. Corsica. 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 Ay, ito.
We are gonna eat dinner. The taste.